Oy. Oy! Thank you. What's up guys, for today's video, mangunguray kami. New Year kuray. Kasama natin, Kander Kevin, Kander Francis, Kander Brian guys, stay tuned. Tatatlo kami mga Kander. Malapit na kita. Kuray, kuray. Nalagi yuman guys. Birthday mo tata? Birthday mo tata? Garaw? Puyot? Happy birthday mo gayam ya? Birthday pala daw ni Kander kay Francis. Happy birthday to you. Ayan, may nahanap kaming butas mga kanter. Ito yung pop niya. Ito oh. Ito yung palatandaan na kuray yung laman. Dito didiligan ng putik. Ayun, nag-iigib si Kanter Francis. Lalagay dito. Tapos kapag hindi na nakahinga yung kuray mga kanter, lalabas yan. Kasi kapag tubig lang, hindi yan lalabas. Makakahinga yun pag tubig lang. Pero pag may halong putik mga kanter, lalabas yan. Kung lalabas. Yan, nag-iigib si Kanter Francis. Francisca. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pasto yung putik yung sinasabi ko mga ante. Hindi tubig. Kundi water tubig, water putik. Ay, yun. Ha? Ayan oh. Nilalagay na ni Kanter Francis yung tubig mga kanter, ay yung putik. Yun. Hoy talaga. Ayan. Tapos kung sakaling lalabas mga kanter, kung may laman mga kanter. Ayan oh. Pababa siya ng pababa. Malalim to. Kanter, malalim. Ayun nating lumabas mga kanter. Sample lang to, sample. Dutong, ayun to. Tuyong. Balikan ko kayo mamaya mga kanter pag lumabas. Medyo matagal tagal niyang lumabas. Ay talaga. Ayun mga kanter, habang hinihintay ni Kanter Francis yun, titingin tayo ng butas. Titingin. Meron pala dito oh, pero maliit lang. Tingnan natin kung good man maliit talaga mga kanter, maliit lang. Ito yung pwede. Hanap tayo dito kung meron. Ayan, update mga ka-hunter, nakahanap tayo ng butas niya no. Yun, yan. Igib lang tayo mga hunter, wala tayong cameraman ngayon. Hindi muna ako. Yan mga ka-hunter, may ano ako sasabihin ako sa inyo. habang nag-iigib ako mga hunter, tinaas ko yung butas na yon. Ito yung ang tawag dito,
pipe mga kanter. Tinignan ko sa loob. May tilapia, ayun oh. Laki. May tilapia. Ayun siya. Ano kaya yung ano dito, sabi ko? Yung parang nag-ano na. Ayun oh, gumugulong. Tilapia pala ka. Ayun na siya. Ma'am. Ahoy. Tilapia pala, mga kanter. Tiningatop ko. Manda ka tilapia nan. Yeah. 1-0. Tiningatop ko. Sasado. Pinagis na. Glag-glag to. Tilapia. Hey. Dito ka muna. Awan, lagay ko muna dyan mga kanter. Awan. Inukay na ni Kanter Kevin mga kanter. Oh. Ito yung tilapia kanina oh. Ay, hinukay na. Naglabaw ko. Nagadalam sa mo. Ay, nagadalam nagunag. Linaw ni Kanter Kevin mga kanter. Nagkrikrib kang tiga marong. Lalaki datoin. Hey, Hindi naalan. Narumukay. Tani. Ano nagsapi mo? Ilo sama. Umilo nga nagpaunag. ano kaya? Basit. Ito. Lawak-lawak sa bungad mga hunter yung butas, tapos sa loob ang liit lang pala. Eh, lalim na pala ka. Oh, nakaalan nyo. Rinji si ka. Adijay ama. Nakakuha na si Kanter Francis dun oh. Doon daw sabi ni Kanter Kevin. Huli na yan. Huli na yan, Kanter. Pay? Nagpay? Nung nagamatang tatay? Ay, sama ni Kim pala. Tumunog sa amot ka na. Kaya sila nagbasti di daw mo natay ko. Ayun oh, may huli si Kanter Francis. Ayan na siya oh. Happy birthday to yung eh, oh lalaki. Ayan. Sarili na ka. Eh? Sarili. Ang tanita pagkuhatin ni may samay. Okay, dalawa na, tilapia. Ang kuray. Boy, munog na. Ben? Ni? Kaya madaan na eh. Oh? Milat pa ni. Nagunag! Yan! Tajay! Siya mga ala.
Dadyayin mo. Nailot lang. Sayang. Sayang effort guys. Nailot nga min. Yung na. Saan? Bulding di pulanan. Mamudan. Pala ni Victor atay kalitatan. Hoy. Pasay. Pasaid manin. Ni? Nagpaano manin. Lepas. Ayun ang kaala manin. Kala ka wala. Okay. Tan. Ayan, sumuko na kami ni Canter Kevin. Malalim mga kanter. Ayan si Canter Francis, nakakuha na naman ng isa. Dalawa na yung nakuha niya. Pagbigyan ang birthday boy. Talang swerte lang, malas sa baboy. Diyan nanguha si Canter Francis. Oh. Lalim ng butas. Ito si ano, nakuha niya naman daw. Dalawa daw. Dalawa na yung nakukuha niya. Yung swerteng pinanganak to. Jai, ilan na nakuha mo? Ilan na? Nay, kuha dati ah. Jai. Oh, pinal-alag ah. Oh! Kali dataw. Oh, nagkaraw. Pati ngayon. Talang ako pagsado amaw. Ay, nakita daw siyang butas dito. Ayan o, laki. Nih, tang guys. Oh, dyan na kanten. Andyan na. Oo, ayan na. Maliwawa tama ng mga tarumara. Angin. Tatan ni. Suatan. Oo, ayan na, ayan na. Oo. Teman. Oo. Pagkadyo. Nalaman. Ang nga ni magatalawin. Ano datang ini? Jimmy. Muntik nang nakawala. Muntik nang nakawala, Kanter. Kulpe ya. Nagkapos sa gigiit na. Yun. Uy, malaki. Uy. Lalaki. Yun, no? Mapaman. Oy, lalaki. Tatlo na. Kanter. Kapis ka man ng kulaw. Ay, dyan eh. Adda dita ni babambosing. Dakkel. Tababa na atan sinibugam. Basi ya? Hindi rumurado ito turwakan perdi. Luka mo man, Kanter. Hindi ka magsibog. Opo. Tilapia. Huli ko yun. Ito may na si Kanter Kevin na malaki. Kanter, malaking butas. Yun. Magigib din tayo. Wait lang mga Kanter, balikan ko kayo mamaya. Yung mga Kanter, lumalabas na yung andito. Kung diniligan ko, lumalabas na kanina. Ano natin kung lumabas pa.
Dito na kanina. Wait lang mga hunter, bawal maingay pag lumalabas kasi marinig niya. Tagal. Hintayin lang natin mga hunter. Yun na. Lalabas na mga hunter. Lalabas na, ayun na siya oh. Hindi natin alam kung paano yung pwesto. Dagdagan lang natin mga hunter. Yan nating lumabas. Yun, kuha hunter. Yun, okay. Pour down. Yun, oh. Ayun, asan ka na? Da! Saan na yun? Okay. Oy! Ha? Ha? Good size? Good size? Man? Good size guys! Oy, huli! Yun. Anjay. Alaman, pangkula lang guys. Ay, dinidiligan si Hunter Kevin dito. Ayun oh. Tong, kurang. Guno. Oh, nagugulan. Dakkel ata. Gunugun niya. Sa dalawang balde. Dapat takawin lang, dakkelan. Tur! Dapat dakkel! Laon. Dapat din positive patin datakki na. Naik kadwada guys. Hoy. GP tanan nay. Magkasama tong butas. Grabe layo. Ang layo. Ang layo ng butas niya mga hunter. Andun oh, tapos papunta doon. Karaw. Ano, dinagdagan ni Hunter Kevin ng tubig yun mga hunter. Pag di yan lumabas, ukain ko yan. Malaki yan mga hunter. Ang sipag niya oh, nag-ukay oh. Hanggang doon. Hanggang dito. May higit isang lipa mga hunter. Puno mayang angin. Mayang angin. Ayan o, may nakuha na naman si birthday boy. Siniswerte si birthday boy ah. Tani. Joy. Ay, nagdak ka lang about. Ayun, magtatak parang giramin. Okay. Anim na mga ka-hunter. Yan, inukay na ni Hunter Kevin yung dalawang butas. Grabe guys ah. Ang lalaking butas dito guys. Na? Matagal kasing walang pumunta dito mga ka-hunter. Kaya siguro ganito na naman. Ito na nagtataklan day. Naglalawa. Dapat ta, ayaw mo. Nalawa. Ay, dana alam? Dana alam? May nakuha si Hunter Kevin.